Ing makilala ang timong meto nga Digital City ing San Fernando, Pampanga. Apen kano ini ing nasa na ning lokal nga panibalan. Kaugnay na nini, mera pati ang Stakeholders Night and launching na ning piyakamumunang CSF 360 Virtual Map and Tour at Digital City's AVP King Capital Town na niyang Martes, November 28. Kaya din na kay noning City Information and Communications Technology Office o CICTO, karing memalan ring miyayaliwang tourist attractions sa pong government projects ding syudad. After this launching, meron po tayong QR code and we will make the link available, but by tomorrow we will incorporate that sa ating city website and eventually sa ating online accounts para at least maging available sa public para mas ma-appreciate nila yung virtual tour. And even the AVP, even the ICT AVP natin, for that will attract more investors to locate here in San Fernando and for them to see what to expect in the city if they decide to do business here. Agpangking ICT officer ng San Fernando ay Attorney Francis Villanueva, murang infrastructure yung karelang sa sadyabang mga nagumpek yung karelang pamalak ang maging digital city ay syudad doon ay pati nakanuring memalin. Siyempre, activation, onboarding ng ating private sector and ICT companies and stakeholders. So, nagkaroon din tayo ng madaming mga digital literacy programs para to educate people and for them to better appreciate current available technology. Meron din tayong ini-implement ngayon na free Wi-Fi sites, which we expect by the end of the year around 30 sites, if I'm not mistaken, across the city, schools and barangays. And yung ating Kayabe hotline, yung Kayabe series natin, Kayabe free Wi-Fi, Kayabe hotline. Midi na lamo namang galal ding miyayaliwang stakeholders ang pong partners at sasahop king lokal na kapanibalaan king karelang advokasya agawan yung Digital City in San Fernando kalupa na ng CLTV 36. Gusto lang talaga natin extend yung appreciation natin. Pasasalamat natin sa kanilang suporta, patuloy na pagsuporta at sa lahat ng tulong nila sa ating mga activities, sa mga programs, sa mga projects natin. Without them, without our stakeholders, without our partners, hindi po natin ma-achieve yung ganito kadaming accomplishments. Hindi po magiging successful ang ating campaign towards smart cityhood. At saka hindi po ito basta-basta makakamit sa ganitong period of time. Napakabilis po, napakadami po nating na-achieve in just less than 1 year. So kaya po gusto natin talagang pasalamatan sila sa kanilang patuloy na pagsuporta sa ating mga proyekto. Kaya BR Consuelo, yakoy talasuyoy JM De Jesus, ating pusong makabalen.